naman po ay galing kay Al ng San Juan. Ang kaso po ng mga pasyenteng walang pambayad sa ospital na ayaw palabasin, pwede rin po bang magsampa ng petition for a writ of habeas corpus? Ito naman, tama. Ang ganda ng tanong ni Al. Oo. No, hindi. Hindi pwedeng i-detain ng mga ospital. Yung mga hindi nakakapagbayad ng mga hospital bills or hospital mga bills nila. medical fees nila, no? Kasi sabi natin, itong petition for the writ of habeas corpus, fina-file ito lalo na kung wala talagang basihan. Wala talagang legal ground para i-detain mo yung isang tao. Okay. No? Tapos, applicable ito hindi lang against mga otoridad, mga kapulisan o mga militar, maging sa mga pribadong mamamayan tulad ng mga administrators sa mga ospital, mapafile mo ito laban sa kanila. Lalo na, meron tayong batas. Bago lang din itong batas na ito, attorney. Itong Yes, oo. Republic Act 9439. 9439. 9439, yan. Oo, yung batas na yan. Na talagang espesipiko, maliwanag na maliwanag, sabi doon, bawal mong i-detain ang isang pasyente dahil lamang sa hindi siya makapagbayad ng kanyang mga bills. No? Kahit anong bills pa yan na nagamit siya sa hospital. Laboratory. Kung ano, room, yung sa doktor. Sa doktor, Yun, professional fees. professional fees. Bawal yan. Except if the patient availed of a private room. Yan. Oo, kasi syempre, kagustuhan naman niya yun na maging komportable siya, Oo, tama, maganda yung tama. ano niya, paglalagi niya dun sa hospital, pwede naman siya sa warden, sa ward. Warden tuloy. Mamaya kasi magiging topic din natin yung mga Ay, sa warden na yan, naman. di ba? Kapag Pero merong alam mo, ano. Conrad, maganda yung sinabi mo eh. May nakausap nga ako na isang hospital administrator. Sabi niya, attorney, ang hirap naman po sa mga ibang pasyente. Alam naman po nilang kulang ang kanilang pera o hirap sila no, na magbayad sa isang private hospital, eh pilit pa nilang pumupunta ng private hospital at kukuha pa ng private room. Yun nga lang. Pagdating ng time na alis sila, paano na lang? Paano sila papayagan? Ano? Oo. Yun ang problema. Ano po? Yun nga lang din. Kaya nga pag halimbawa, medyo hikaos po tayo, hirap tayo sa bayan, pumunta po kayo sa government hospital. Mahusay Oo, naman ang mahusay ang government mga hospital. doktor natin doon, attorney. PGH, Oo. Peace Avenue, magagaling. Oo, Mga graduate magaling po naman. yan ng UP. Yung UP mga Med. karamihan dyan. Oo. Ano po, at magaling sila po talaga, no? At yung nilalapat nilang gamot o yung kanilang kakayahan, pareho lang din, di ba? Pareho lang din. Sa private o sa government din, ano? Pareho lang po yung kanilang binibigay na serbisyo. Kaya ngayon, kung halimbawa, pumunta nga kayo sa private, mahihirapan po kayong makaalis dahil pinili po ninyo yun eh. O, kailangan magbayad po kayo. Siguro, ang gagawin ng ospital dyan, Panyero, ano gagawin niya? Pwede mag-promissory Promissory note. note. Di ba? May Ayan. mga ganyan tayong ano. Oo, kaya lang, katabi ng ospital, hingin pa nila, meron kang collateral. May collateral. Oo. Sangla mo yung kotse mo o yung kotse ng kaibigan mo. Ayun. O kaya lupa mo o lupa ng kaibigan mo Oo. bago ka mapaalis. Oo. Kailangan din naman kasi ingatan ng ospital yung kanilang ano, Oo. di ba? Yung kanilang Kailangan livelihood. mapagpatuloy ang serbisyo sa